napansin ko na ang mga institusyon ay merong ladderized na promotions. Halimbawa sa PNP, magsisimula ka bilang PO1. Then you become SPO. Tapos papasok ka doon sa rangko ng mga lieutenant, colonel, ganyan, mga generals. So may tinatawag na progression. Sa tagal ng panahon na ikaw ay maninilbihan, hindi ko alam kung may mga naging pulis na nagsimula PO1, nagtrabaho ng 25 years sa PNP, nung mag-retire, PO1 pa rin. Baka lang meron. Pero she had the opportunity for training, for promotion, but I think hindi niya na in-aim na mag-promote o tumaas yung kanyang level of responsibility na makapagsilbi sa PNP. Bilang Kristiyano, ayaw natin na kung paano tayo nagsimula, pag kinuha tayo ng Panginoon, ay ganun pa rin tayo. That is not God's plan and will for us. O mga of you naniniwala na ang Diyos may plano sa iyo na lumago? Okay. Sa Department of Education, ganun din. Magsisimula ka na Teacher 1. Then magsiseminar ka. Siyempre, kailangan mong kunin yan, di ba? Teacher 2. Tapos yung iba, kinakailangan, nagtatrabaho ka na Lunes hanggang Biyernes para maging master teacher ka. Anong gagawin mo? Magtitake ka pa ng master's degree. Dagdag na schedule yun. Dagdag na gastos yun. Hindi lang sa tuition fee, kundi sa expenses mo ng travel. Pero bakit yung isang teacher, willing siyang gawin yun? Tama ba ako? May mga teachers tayo. Si Rogelyn, nagba-masters ka na? Tapos ka na. One sem lang na. Bakit kaya yung teacher na may pamilya ka na, di ba? May anak ka na. Bakit hindi mo pwedeng sabihin na, Pera, wag na akong mag-masters. May pamilya na ako. Advisor ka ba? Advisor? Advisor ka. Yun palang pagiging advisor, di ba mga kapatid? Ang laking trabaho na yun. Tama ba ako? Buti nga ngayon may AI na eh. Ewan ko kung yung mga teachers marunong na rin mag-chat GPT. Na yung kanilang lesson plan, hindi na mano-mano kinoconceptualize. Nilalagay na lang kay GPT, yung kanilang concept, si GPT na ang gagawa ng lesson nila. Total, wala namang copyright kay GPT, di ba? Siguro yung ibang teachers ganon. Pero ang punto ko ganito, yung katulad ni Rogelyn na advisor na siya, malaking responsibility na yun eh. Di ba? Tapos may pamilya pa, bakit mag-i-aim pa siya na mag-masters? Kasi sacrifice yan. Biro mo kung halimbawang schedule ng master's degree mo, Sabado, siyempre kung ikaw ay mag-iisip, sasabihin mo, family time ko na yun ah. Pero bakit isa-sacrifice mo yung family time mo para mag-master's degree ka? Bakit sa larangan ng karir, gagawin mo yon? Bakit hindi natin gawin yon sa ating Christian life? Do you get my point? Yun po yung gusto kong i-point out sa inyo ngayong umaga. Ano bang merong concept, ano bang merong mindset tayo na kung pagdating sa karir, na Diyos din naman ang nagbigay sa atin yan. Diyos din naman ang magbibigay ng tagumpay nating makamtan yan. Bakit kung sa kalooban niya, pagdating sa ating spiritual maturity at spiritual na paglilingkod sa Kanya, hindi natin, wala tayong mindset na ipursu. I mean, si Rogelyn, katulad ng mga teachers natin dyan, siguro,
Pagka sinabi niya, ay hindi na, okay na tong teacher 1 ako. Ewan ko, magkano ba ang sweldo ng teacher 1 ngayon? Pwedeng bigyan niyo ako ng idea? Ikaw lang ang teacher yata dito eh. Magkano ang sweldo ng teacher 1? Anong salary grade ngayon? 11. So, ang teacher 1 daw po ay salary grade 11. So, ang basic nyo ay magkano? Teacher 1? 30 plus. Okay? 30 plus. May plus. Hindi niya masabi yung eksakto. Pero 30 plus. Bakit ho na ayaw mong maging teacher 1 ka lang? Kasi, Rogelio, dagdag trabaho yan eh. Yung Saturday, papasok ka, ilang oras yan? Tapos dadagdag pa ng requirements. Magtitesis ka pa. Tama ba ako? May thesis pa ang masteral. Pero bakit yung teacher, gagawin niya yun? Anong mindset meron siya? So alam nyo, sa ating mga Kristiyano, nakikita ko mga kapatid, wala tayong mindset na ipursu ang ating spiritual life. Nakontento na lang tayo doon sa, ang panukat natin pag tinanong, how is your Christian life? How do you measure faithfulness? Ang sasabihin ng iba, well, faithful naman ako nag-a-attend ng church. Sabi ng iba, ay naku, hindi lang ako nag-a-attend, nagbibigay din ako. So, pwede ba yung teacher na sasabihin niya, teacher 1 ako, okay na yung 30,000 sa akin? Wala pa akong nakitang teacher na nagsimulang teacher 1, 30 years siyang nanungkulan sa DepEd, nung mag-retire, teacher 1 pa rin. Meron kaya? Wala eh. Kundi, mag-a-attend ka pa ng seminar para maging teacher 2 ka. Kasi, hindi ko alam, pero based sa aking wife, nung mag-renew siya ng PRC, parang ang requirement yata ngayon, para makapag-renew ka ng PRC, tama ba ako? Confirm it, Joanne, kung tama. Dapat may mga seminars ka. Oh, biro mo yan? Willing kang gawin yun. Bakit? Kasi gusto mo, may nakalaan kasi, ang punto rito, sa larangan ng pagiging guro, may nakalaan na ladderized promotion. Gusto kong makita nyo na ang Diyos, meron din siyang inilaan na ladderized maturity natin. Pero ang pinagtataka ko sa isip ko, bakit kung pagdating sa career, may mindset tayong ipursu, pero pagdating sa ating maturity spiritual, wala tayong mindset na ipursu. Yun ang pinagtataka ko. Yun ang problema na tinatanong ko na hindi ko alam kung masasagot ninyo. Tama o hindi? Kumbaga, okay, let me put it this way. Bakit kung sa karir, pwede at dapat? Bakit kung sa spiritual maturity, hindi pwede? Bakit kung sa karir, pwede kang mag-masters ng Sabado, bakit pagdating sa paglilingkod, hindi ka pwedeng magbisita ng Sabado? Kasi family time. Bakit kung sa karir, pwede mong isacrifice yung family time para makapag-masters? Hindi ko maintindihan. Yun pinagtataka ko eh. Kayo, hindi ba ka nagtataka sa sarili nyo? Ang goal ko na pastor ay tulungan ko kayo kung saan ang dapat priority at values ng buhay natin. Kasi, mga kapatid, pakinggan po ninyo ako. Kung may dapat pinaka-influential na institusyon sa ating probinsya, mga probinsya natin, dapat ang church ng Panginoon. Pero ito yan eh, mahihirapan kang ibenta ang isang produkto na ikaw mismo hindi ka convinced. Correct? Ganon din po, papaano tayo makakapag-influence na halika sa church namin, mag-attend ka, kasi tayo mismo, doon sa ating pananampalataya, hindi tayo sold out. So kung ganun ang mga Kristiyano ay hindi sold out sa Panginoon, sa pananampalataya, sa mga bagay ng Diyos, kontento na lang na nag-a-attend naman ako. Pero wala tayong impact sa mundong ito.
Alam nyo ang ating battle cry, palagi nating sinasabi sa lahat ng mga pinipritsan ko, and I mean this from my heart. Pag ako'y nagsasalita sa mga big gatherings of unbelievers or unsaved people, ang talagang battle cry ng puso ko, Panginoon, tulungan mo ako na maipaunawa ko sa mga taong ito na ang pinakakailangan nila ay kaligtasan. Battle cry natin yan. Pumunta ka sa mall ngayon, maraming tao ang pinakakailangan nila kaligtasan. Pero may nagsasalita ba? May nag-iimbita ba? Pero mga Kristiyano, nag-a-attend ng church, pero hindi nila ginagawa yung trabaho nila. Naunawaan po ninyo mga kapatid? Kaya ang trabaho ko na pastor ay tulungan kayo na maging ganap, maabot ninyo yung fullness of your spiritual maturity. Halimbawa, basahin natin ang Ephesians chapter 4 verse 11 and 12. Ang nakalagay sa Ephesians 4:11 and 12 ay ganito. Okay? Ephesians chapter 4 verse number 11. And He gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Bakit? Alam nyo, nag-uusap kami ni Ma'am Kay kagabi. Bago kami matulog, nagkukwentuhan kami. Sabi niya sa akin, Dad, alam mo, grabe din ang trabaho mong pastor, kunana, kanyak. Sabi ko, ba't mo nasabi yan? Kasi sabi niya, biro mo, Dad, sabi niya, mga anak ng Diyos, sa'yo pinagkatiwala. Isip ko nga, mga anak kayo ng Diyos. Anak kayo ng hari. Ako kasama rin doon, siyempre, di ba? Pero pinag-usapan church Anak kayo ng hari. Anak kayo ng creator of the universe. Anak kayo ng tagapagligtas. Tapos pinagkatiwala kayo sa akin. At nais ng Diyos na kung halimbawa ako nag-aalaga ng bata, dapat hindi ito masaktan sa sakuna. Dapat yung batang yan lumaki. Dapat ang batang yan lumago. Hindi lang physical, mental lahat. Kasi pinagkatiwala. Iniisip ko, ganun ang aking trabaho bilang pastor. Na makita ng Panginoon na kayo ay lumago sa ganap na kalagayan. Kaya po binigay sapagkat ang verse 12, ang sabi doon sa verse number 12, for the perfecting of the saints. Ang salitang perfecting, mga kapatid, ay ganap. Kung teacher 1 ka, hindi ka pa ganap Hindi ka pa satisfied. Ganito po yan. Ako po ay karamihan ng mga sasakyan ngayon, di automatic na ang gear. Nung araw, puro manual yan. Ang manual gear, magsisimula sa primera, segunda, tersera, kwarta, kinta. Noon, kwarta lang. Di ba, Tito Loni, mga sasakyan nating kwarta. Tapos maya-maya, naglabasan yung gear na may kinta na. Ngayon, halimbawa yung Montero ko, 7 speed. Tama? 7 speed na. Brad Enan? So, primera, segunda, tersera, kwarta, kinta, sixta, yung pampito, ano yun? Hepta siguro. Sixta, di ba? Heptagon. Oo. Kung ikaw ay may dapag baywam, itta, di maudi. Okay? Di cambio. Di pagbaywan. Pero ganito yan Minsan, sinusubukan kong Emmanuel shift yung Montero. Lalo pag may hinahabol ka dyan sa may bypass, gusto mo yung at your own pace yung speed niya Halimbawa, manual yung sasakyan mo. Ang makina niya, 2.5, di turbo pa. Primera mo yan, kahit isagad mo ang silinyador, gagana yung power ng makina, pero yung speed, mahina pa rin. Para ma-experience mo yung ganap na power ng makina, kailangan mong mag-shift. Pumunta ka sa segunda. Kasi kung hanggang primera ka lang, slow speed ka. Kahit pabiritin mo yan, hindi makakahabol. Kalesa pwede. Baka nga mas mabilis pa yung kalesa sa'yo. Pero pag sinipungan nyo sa segunda, ibang hatak. Biritin mo na naman ang silinyador. Limited pa rin. Hindi mo pa rin makukuha yung fullness ng makina. Kailangan mong mag-shift kay tersera. Hanggang kwarta, kinta. At habang nagsishift ka, bumibilis, ang nangyayari, na-experience mo yung ganap na kapangyarihan ng makina. Mga kapatid, ang makina ay parang biyaya po yan ng ating Diyos.
para maranasan natin sa buhay natin ang ganap na biyaya ng Diyos, kailangan mag-shift tayo sa ating spiritual maturity. Huwag ka lang dapat manatili, okay na, nag-a-attend na ako sapagkat slow pa yan. To experience the fullness of the grace of God, you need to be willing to embrace the next responsibility. Kaya po, may ginawa ako na ito ay napakagandang maging batayan at basehan ng biyaya ng Diyos at ng ating spiritual maturity. I call it the 7 levels of spiritual maturity and service. Kaninang umaga nung naliligo ako, pakilagay mo na lang lahat, ilagay mo na lang lahat yung mga steps na yan. Dito natin susukatin ang ating spiritual maturity. Okay? Sige, lahat-lahat. Put it all. Yan po. Alright? Kaninang umaga, nung ako po ay naliligo at nagme-meditate, nananalangin ako, sabi ko, Lord, ang ganda tong binigay mo na spiritual maturity of service, levels of spiritual maturity and service. Alam niyo kung bakit, mga kapatid? Magsisilbi ho ito na parang magiging discipleship class natin. Tama ako? Ang level 1 po ng mga aaralin po natin dyan is personal quiet time with God. So mga kapatid, ito yung levels. Ang una dyan, personal quiet time. Ang first level dyan is personal quiet time with God. Sino po sa inyo ang daily nagpe-personal quiet time with God? Ang pinaka-basic na dapat matutunan ng bawat Kristiyano ay yung personal quiet time. Alam nyo, marami akong Bible verses dito But for the sake of time, hindi naman sa binabaliwala kong magbasa ng Bible verses. Baka mamaya may nanonood dyan, sasabihin, ang daming sinabi, wala man lang binanggit na Bible verse. Sa totoo lang, hindi ko po sariling konseptong mga to. Bible to Kaya lang wala kang makitang personal quiet time, letra por letra sa Biblia. But in practice, meron. Makikita mo, halimbawa, sa Mark chapter 1 verse 35. Ang sabi ng Mark chapter 1 verse number 35, ano nakalagay doon? Okay? Mark chapter 1 verse number 35. And in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into a solitary place and there prayed. Makita nyo? Specific goal to pray. Specific place, solitary place. Specific time in the morning, rising up before day. Kaya nasunti, before day, bago may init. Bago ang pagsikat ng araw. Ang Panginoon, may habit po siya na nakikipag-usap sa Ama. So ang first step that every person, halimbawa anong pangalan mo ulit? Joy? Joy, ang first step mo, personal quiet time. May daily bread ka? Wala. Wala ka pang daily bread? Okay. We will give you daily bread next Sunday. May mga old kasi kaming daily bread, yung mga edition ng 2021. Okay? Bigyan ka namin. Pero may bago na tayong daily bread for 2025. Now, kumuha ako ng ilang mga tao na busy naman sila. Binasa ko to nung Miyerkules. Busy ang mga taong to, pero bilang Kristiyano, natuto silang mag-quiet time. Si David Green, na founder of Hobby Lobby, ang sabi niyang ganyan, the first hour of the morning is the rudder of the day. Amoy it rudder? Parang kumbaga sa malaking bangka, yun yung maliit na nagsisilbing guide. So sa laki ng ating responsibilidad, yung personal quiet time, anya, is the rudder of my day. In other words, my life will be without direction kung hindi ako nakipag-usap sa Diyos sa unang oras ng umaga. Siya pong may-ari ng Hobby Lobby. Sabi niya, a quiet time with God centers my heart, focuses my mind, and aligns my step with His purpose. Ayan, founder. Ang Hobby Lobby po, sila yung nagbebenta. They have 1,001 branches of stores all over US in 48 states. Ang product nila yung mga arts. Especially Christian-related arts. Mga t-shirt,
Mga arts, artifact, mga vases na may mga verses, mga ganon. He is a millionaire. Pero nakita niya, as a Christian, if I'm going to grow, I need to have a quiet time. First step yan. Okay, sino pa po? Si John D. Beckett, the chairman of R.W. Beckett Corporation. Ang sabi niya, antayin natin lang, okay? John D. Beckett, chairman of R.W. Mahirap talaga, no? Oo. Kasi mas komportable sana ako pag nakikita nyo dyan. Iba yung naririnig nyo lang. Ayan na. If I start the day focusing on God's Word, it shifts my entire perspective. Business is no longer just work. It becomes a platform to live out His principle. So, paano siya magkakaroon ng ganong mindset sa kanyang business life? Dahil po sa kanyang quiet time. Si Alan Barnhart, the CEO of Barnhart Crane and Rigging, ito po ay mga heavy equipments. Nangongontrata po sila. They literally move dirt and mountain. They literally move the earth. Sabi niya, daily quiet time is non-negotiable. Huwag niyo pong hahayaan na uunahan kayo ng business na wala kayong time mag-quiet time. Sapagkat pag oras na ganon, lagpak ang Christian life mo. Basic yan eh. Diba? Oh, it's in those moments of prayer and reading the Word that I am reminded to trust God's guidance in all decisions, big or small. Si Norm Miller, the chairman of Interstate Batteries. Norm Miller, the Bible and prayer keep me grounded and humble. In business, it's easy to get wrapped up in accomplishments, but daily time with God reminds me it's all by His grace. Ganda nun. Next, si Abraham Lincoln, former U.S. President. Alam ko na walang kasing busy sa kanya, sa atin dito. Anong sabi po ni Abraham Lincoln? I have been driven many times upon my knees by the overwhelming conviction that I had nowhere else to go. My own wisdom and that all about me seemed insufficient for the day. Ganyan ang nararamdaman ko every morning. Sa laki ng ministry natin, sa laki ng vision natin, sa dami ng mga challenges sa buhay, I feel na pag hindi ako nag-quiet time, parang wala akong gasolina. Basic yan sa Christian life. Let me give you one more. Si Daniel Coates, a former U.S. Senator and Director of National Intelligence. Mga Kristiyano po ito na talagang pinapractice nila ang kanilang Christian life. Ang sabi niya, spending time in Scripture and prayer is essential. In positions of leadership, the pressures are immense. Totoo yan. I feel that. The pressures are immense, but daily quiet time keeps my heart steady and my mind clear. It is always right and good to think when your mind is steady and clear. And the secret to that is daily quiet time. Kaya lahat ng ating mga members, nais ko po bilang pastor na lahat tayo ay magkaroon ng daily quiet time. Ang mga new believers natin, ang mga anak natin, turuan natin sila, sikapin natin na lahat ay nagpa-practice ng daily quiet time. The second stage, mga kapatid, which I would try to discuss just a little bit, the second stage from personal quiet time is attending church worship and prayer. That is the next stage. Okay? Maraming mga Kristiyano, nagku-quiet time na, pero hindi pa naging committed sa attending church worship and prayer. Hebrews chapter 10 verse 24 and 25. Ganito ang sabi ng Hebrews 10:24 and 25. Ano sabi doon? And let us consider one another to provoke unto love and to good works. 25. Okay? Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more. Yung 2 beses kada linggo, hindi pa yon more. Ibig sabihin, if we have 2
basic services every week. The Bible is telling us more. But it's not easy for new believers to learn to prioritize coming to church. Makikita nyo mamaya, sa aking i-discuss, hindi pa ito yung main preaching ko. Binibigyan ko lang kayo ng idea, yung 7 levels. Pero makikita nyo mamaya, na hindi ka pwedeng umangat sa next level if you're not willing to embrace the responsibility. Kaya nga, halimbawa, kanina, pag teacher 1 ka, para maging master teacher, you must be willing to embrace the transition. Otherwise, you cannot be a master teacher. Ganon din po sa level na ito. Amen po ba? Amen. Ngayon, I took some of the quotes of busy people. Simulan natin kay Benjamin Carson. Si Benjamin Carson is a neurosurgeon, okay, and former U.S. Secretary of Housing and Urban Development. As a Christian, ito ang kanyang practice. Regular worship and prayer meetings are places of refuge and recharge. They center us, importante yan, reminding us to seek God's wisdom in all our decisions. Faith is not just personal, it is something we need to share and live out with others. Ibig sabihin, as busy as his duty was, neurosurgeon, doktor, at dating U.S. Secretary ng Housing and Urban Development, pinapractice niya ang pag-a-attend ng church. Sunday worship and prayer meeting. Ang prayer ko po sa buong HBBC ay lahat kung ano yung attendance natin ng Sunday morning, ganun din ang prayer meeting. And we have to make that sure. Kasi mga kapatid, parte yan ng ating spiritual life. Kung na-experience mo yung abounding in personal quiet time, the next in the line that God wants you to abound is in attending church services. And you have to make this consistent. Naawatan nyo kapsat? Okay. Next, si William Wilberforce, a British politician and abolitionist. British politician. Ang sabi niya, public worship and shared prayer are essential to keep our fire burning. No matter how critical the work, neglecting to gather in worship weakens the soul. Alam mo kung totoong Kristiyano ka, mauunawa mo yan, mararamdaman mo yan. If you are a living, dynamic Christian, you will always feel this to keep your fire burning. Amen ba mga kapatid? Okay. David Green muli. Si David Green ulit. Habi-labi. Anong sabi ni David Green? Okay? The church is not just a place we go. It's a family we belong to. Attending worship and prayer together. Palagi nagsasama. Worship, prayer meeting. Dalawa lagi yan. Okay? Together. It strengthens our foundation and keeps our hearts in the right place. It's in those moments we are reminded of God's vision and not just our own. You see, yung pong kasing disiplina sa sarili, na pumunta ka ng Sunday morning at saka prayer meeting, is a discipline that reminds you, life is not about me, it's about Him. The more you exert effort and sacrifice for the Lord, that gives a signal and message to your brain. It's not about you. Life is not about you. It's about the Lord. But the more na binabawasan mo ang para sa Panginoon at inilalaan mo para sa sarili mo, that kind of habit is telling yourself, life is about me. And God, kung may time ako. That applies in everything. Hindi lang sa schedule, pati sa giving, mga kapatid. Isipin mo kung halimbawa, sabi ko doon sa Tuguegarao, nung nag-speak ako, I spoke about cheerful giving stewardship. For example, sabi ko, ang binigay mo sa offering, 500 pesos. Tapos lalabas ka ngayon, kasi ang daming mga big establishments na rin sa Tuguegarao, Oo.
talagang growing at booming ang Tugigaraw. May bagong SM doon. Halimbawa, kumain ka doon sa may SM, pumunta ka doon sa may ramen. Ano ba yung ramen katulad sa Robinson? Yung Boteju. May Boteju doon eh. Oo, punta ka doon. 500 yung binigay mo sa offering. Ang ginastos mo sa restaurant, 5,000. Alam mo, in a way, ang ginawa mo, binigay mo yung offering kay Boteju, yung tip, binigay mo sa Panginoon. Kaya nga hindi ko lang ma-quote sa ngayon. Pero ang sabi niya, when you give, it's not just how much you gave, but how much is left. Mini-measure up niya kasi ang principle kasi mga kapatid, it's the habit and discipline that forms your life. So the more na ina-adjust mo ang time mo para may time ka sa Panginoon, you are telling yourself every time, life is not about me, it's all about God. Pero kung may mga schedules sa Panginoon, may mga giving para sa Panginoon, binabawasan mo at inilalaan mo yan sa sarili, it gives a message to you that life is about me and not really about God. That's why these people understand the power of discipline, the power of habit to shape the spirituality of a Christian. Kaya kahit busy sila, dahil naniniwala sila sa kapangyarihan ng disiplina at proper habit, they submit themselves to the power of discipline so they can always stay on track. Mga kapatid, you should stay on track sa Panginoon. Napakabuti ng Panginoon. Kung kunak kada kayo kakabsat, mamin anulaang nga pitiken ti apo ti biyag tayo. Our life is in His hand. We should be thanking Him more schedules, more time, more thinking about God. What shall I render unto the Lord for all of His benefits toward me? We should be people who do not only say, thank you, Lord, but show our appreciation of the goodness of God by making Him the top priority of our life. Ang katwiran ng marami, busy kasi ako. Alam nyo kung ganyan, ang katwiran din ng lahat ng Kristiyano, sino pa ang mag-a-attend ng prayer meeting? Ibig nyong sabihin, ang prayer meeting para lang sa mga tambay. Sila lang ang pwede sa prayer meeting dahil walang trabaho. Dahil tayo nagtatrabaho, kaya sorry, hindi ako maka-attend. Nagtatrabaho kasi ako, kaya sorry, hindi ako maka-soul win. Nagtatrabaho kasi ako kaya sorry, hindi ako maka-involve sa visitation. Sa discipleship, pinalalabas natin na ang ministry para sa mga tambay. Kasi kung ganun ang katwiran ng lahat naman ng tao busy, lahat ng tao may trabaho, sino pa po ang gaganap ng ministry? It's not a matter of busy ako. It's how we prioritize. Pero kung wala tayong mindset, katulad nung sinabi ko, bakit yung isang teacher, nasasabihin niya, family time namin ng Sabado, wag ako magma-master's degree. Pero hindi Sasabihin niya, mag-ausap sila mag-asawa. Bakit? No, halimbawa, yung babaeng teacher, lakay. Sabado ha. Babae ka, halimbawa, lakay. Si kapelat, aglaba Sabado inakagmasteral. At talagang may kooperasyon. Bakit? Because of the master's degree. Anong mindset meron yan? Bakit sa ating mga Kristiyano, wala tayong mindset na ipursu ang inilaan ng Diyos na growth level sa buhay natin? Naunawaan po ninyo? Ito nga sabi ko nga sa mga young people, ewan kung kailan ko nasabi ito. Show me an institution na pwede ang pabanjing-banjing. Acceptable. Alam yung pabanjing-banjing? Tita Banjing? Tita Banjing. Mga kapatid, may alam ba kayong institusyon na pwede ang pabanjing-banjing? Estudyante ka, pwede ang pabanjing-banjing na estudyante? Unacceptable. Halimbawa, nagtatrabaho ka sa gobyerno o sa isang pribadong institusyon, pwede bang pabanjing-banjing? Acceptable? Hindi pwede, hindi acceptable. Kaya kung sa larangan ng institusyong nakikita natin ganon, hindi pwedeng pabanjing-banjing, lalo na sa ating Panginoon, siya ang master ng buhay natin. He is our master, He is our Lord. Kaya hindi dapat tayo pabanjing-banjing sa kanyang kagustuhan.
Amen ba, mga kapatid? Okay, number 3. So ngayon, sabi ng iba, no, okay na sa Christian life ko yung nag-a-attend ako. Teka, hindi pa yan. Mayroon pang gusto ng Panginoon. Second level ka pa lang. The third level, ilagay mo, is being a soul winner. Ang pangatlo dyan ay dapat bawat Kristiyano maging soul winner. Ang sabi ng Matthew 4:19, follow me and I will make you fishers from the very mouth of Jesus. Follow me. Alam niyo yung ibig sabihin ng follow? Say the word follow. Are you following Christ? Are you a follower of Jesus? Alam niyo po yung salitang follower? Yun yung word na disciple. Ulitin ko, ano yung follower uli? Disciple. Kagabi, when I met with the key people, kasi meron akong mga tinawag na mga 15 siguro, sila yung magiging disciples ko na magiging disciple maker. Sabi ko sa kanila, basahin nyo ang Book of Acts, walang nakalagay na church member. Wala. Kahit yung gospel, wala kang makitang ang tawag doon sa Kristiyano, member ng church. Wala. Ang makita mo, disciple. Kaya sabi ko sa kanila, darating ang time na pag tinanong ako, Pastor, ilan ang members mo? Ang sagot ko, wala. Ha? Bakit wala kang member? Wala akong member kasi puro disciple sila. Iba yung member sa disciple. Alam niyo kung bakit ganito natin tratuhin ang church at ministry? Kasi ang mindset natin, member lang ako. Pero kung ang ating mindset, disciple ako, susunod ka sa Panginoon. Mula Acts chapter 1, ang sabi doon, the number of the members are 120. Hindi. Ang nakalagay, the number of the disciples were 120. Iba kasi yung concept ng member. Kasi marami naman kayong mga membership. Member kayo ng company, member kayo ng isang organisasyon, member ka ng gang. Meron bang mga member ng gang dito? Wala naman, no? Mukhang gangster. Ang dami nating membership. Pero sa church, don't just think you are a member. You are a disciple. Kaya kailangan natin ng shifting from membership to discipleship. Shifting yan. Kaya sabi mo sa katabi mo, hindi ka lang member, disciple ka. Sabihin natin sa ating mga katabihan, ha? Hindi ka lang member, disciple ka. Amen? Tapos tingnan maigi, ha? Pagdating doon sa Acts chapter 6 verse 1, tingnan po, Acts chapter 6 verse 1, wala na naman akong oras, ang bilis talaga. Okay, Acts chapter 6 verse 1, antayin lang natin saglit. Ayan, and in those days, when the number of the members was multiplied, puro members kasi. Ilan ang members mo? Pag members ang concept, attendance, crowd, congregation, alisin na natin yung traditional mindset na yon. Bumalik tayo sa biblical. Hindi ka lang member, disciple ka. When the number of the disciples was multiplied, alam niyo yung prayer ko? Na hindi dumami ang church member sa Lawag, dumami ang disciples. Kasi ang disciple, tiyak, alam niya kung anong gagawin. Specific, definite, at clear ang kaniyang gagawin kung siya ay disciple. Kaya natin hindi alam ang dapat nating gawin kasi po ang nakasaksak sa mind natin, member lang ako. Pero ngayon, disciple ako. Now, if you are a disciple of Christ, naunawaan po ninyo, anong mangyayari? Jesus said, follow me, I'll make you fisher of men. Therefore, kung ikaw ay nag-a-attend na ng church, punta tayo sa level 3, ang pangatlo na dapat matutunan mong gawin ay maging soul winner. I pray na lahat po tayo ay maging soul winner. Ang pagiging soul winner, mga kapatid, hindi naman isang bagay na mahirap gawin. Ito po isang bagay na masayang gawin.
Sa simpleng paraan na kada umaga, magdala ka lang ng gospel tracts. Simulan mo sa ganong habit. Remember, the power of habit will form something in your life. Sa patuloy na pagbibigay mo ng gospel tracts, gagawin kang soul winner ng habit na yan. At hindi pwedeng sabihin mo, ay hindi ako magsusoul winning kasi mag-a-attend lang ako ng church, kasi member lang ako. Hindi ho pwede. Kasi ito yung kalooban ng Panginoon sa atin. Amen po ba? Okay. So kahit anong bira ko, lakas ng makina, ang galing ng biyaya ng Diyos sa buhay mo, ang dapat sa'yo, mag-shift ka. Hindi mo dapat i-resist ang Panginoon. You must shift. Lord, yan ang gusto mo, maging soul winner ako. Lord, busy ako. Lord, mahirap. Lord, hindi ko nature na makipag-usap sa tao about God. Pero I will be willing, Lord. Willing ako na mag-a-adjust sa bagay na ito. Amen ba, mga kapatid? Okay. Now, let me quote some of the people I quote earlier, like John D. Beckett. Na-quote ko na siya kanina. But in soul winning, he said, in business, my mission is not just to be successful, but to represent Christ. What a mindset. The highest impact we can have is to introduce others to the one who transforms lives. Sharing our faith, it's not an afterthought, it's the very reason why we are here. Paunay ingatan kakabsat, no amin kayo soul winner. Lahat ng pupuntahan nyo, magsusoul win kayo. Lahat ng tao na makausap nyo, mga kasama sa trabaho. O halimbawa, itong guest natin, si Joy. Di ba? May mga kasama ka sa trabaho. Yes. O, magdala ka ng gospel tracts. Sabi mo sa kanila, basahin nyo to. Hindi ko alam i-explain, pero ang ganda niyan. Kasi you begin to share to others about the beauty of Christ's salvation eh. Yan ang ibig sabihin ng soul winner. Ang iniisip mo siguro ngayon parang hindi ko ma-imagine ang sarili kong ginagawa ko yan. Totoo naman talaga. Kasi hindi ikaw ang nagplano. Panginoon ang nagplano para sa'yo. Ito ang picture na gusto niyang gawin mo sa buhay mo. Kaya nga talaga, di ba? Sabi ko, lahat kayong mga teachers, marami tayong teachers, kati sa Men's Sanctuary, dapat lahat ng mga estudyante nyo, ma-soul win nyo yan. Sabi niya, ganda He's a practicing Christian. Meron pa. Okay? Si Norm Miller, chairman of Interstate Batteries, na-mention ko rin kanina ito. Anong sabi po niya? Sharing by faith has always been a part of who I am. Soul winning is not just something you do. It should become a part of who you are. You become a soul winner yourself. I believe God has placed each of us in unique environments to spread His truth and love, not just in words, but in every action and decision. Kaya sabi ko, Panginoon, gawin niyo po akong ganyan. Sabihin ng Panginoon, wherever I go, whoever I talk to, simple lang naman, magsimula ka lang sa pagbibigay muna ng gospel tracts. Gawin mo for the Lord. Para sa Panginoon. It's not for anyone, just not for me, not for the Lord. Why? Don't you want to do it for the Lord? Yan ang gusto niya para sa'yo. Lahat. Mag-drive-thru ka dyan sa McDonald's, bigyan mo ng gospel tracts. May mga bata doon na nag-aabang, may dalang mga sampagita. Pahingi, ganyan sila. Kunyari, bibenta ng sampagita. Ako hindi ako bibili ng sampagita Kasi ayoko yung amoy doon sa loob ng kotse ko yan. Pero minsan yung mga batang yan, bibigyan mo ng gospel tracts. Kung may time, tatanong mo, taga saan kayo? Ganyan-ganyan. May church kami, pwedeng... ang second yan, after you give gospel tracts, you just engage in conversation. Talk to people about God. Just talk to people. Kahit hindi mo pa maipasok yung gospel, kahit hindi mo pa mapa-accept, just talk to people about God. Be the person that creates parang isip sa kanila na pag naghiwalay na kayo, mapapaisip siya sa buhay. Parang ganito lang po yan Kasi wag niyong isipin na very taxing, very heavy duty ang soul winning.
Ang naka-mindset kasi sa atin yung tradition na may soul winning schedule tayo. Every Sunday afternoon, punta tayong lahat, schedule. Hindi po yun. Ang soul winning, araw-araw. For example, you can engage with people. Nung nandun kami sa Manila, pinag-drive kami doon sa may taxi. Hindi pala taxi yun, Grab. Sumakay kami ni Ma'am Kay. Tapos, nag-uusap kami, siya yung unang nagsalita. Sabi nung driver, Ilocano kayo, sir? Sabi ko, oo, nahalata mo. Oo, saan po kayo sa Ilocos? Sabi ko, dahil mahirap pong sabing Bacara, di nila kilala, Lawag City kako. Anyway, may church naman tayo dito sa Lawag, di ba? Address ko na rin to Lawag City. Ganun ba? Kasi nanay ko, taga Ilocos dun Sabi niya. Sabi ko, saan sa Ilocos? Sa Bacara. Bira, tumawag. Bira, taga Bacara ako. Kami taga-Bacara kami. Saan sa Bacara? Doon sa may Kasilyan. Pwede Kasilyan? Diyan Adut Sili. Okay. Kasilyan. Sa Kasilyan. Ganun ba? O di nag-start na kami ng conversation. Automatic na sa akin to. Alam ko na yung gagawin ko. So anong ginawa ko sa kanya? Anong sinabi ko sa kanya? Sabi ko, Brad, matagal ng trabaho mo to? Ay, hindi po. 2 years pa lang. Pastor ako sabi ko sa kanya. Ngayon, itong trabaho mong to, busy ka, may time ka pa bang mag-church? Maganda yung pasok na ganun. It reminds people that you are busy, earning, working. Pag namatay ka, hindi mo rin madadala. Tapos pag namatay ka, ang mahalaga, saan pupunta ang kaluluwa mo? Yung mga ganung topics, mga kapatid, ay napakagandang pag-usapan sa mga unsaved. Yung magsasabihin mo, alam mo, Brad, totoo no. Tapos sabi ko sa kanya, ilang taon ka na? Sinabi niya. Sabi ko, alam mo, nakalahati mo na ang buhay mo sa lupa. Maganda kung maabot mo pang 10 years, ang 20 years. Tayo lang kasing iniisip natin yung buhay ngayon Pero actually, Brad, pag namatay tayo, may mas matindi pa dyan, eternal life or sa impyerno. Saan ang gusto mong punta? Langit o impyerno? Siyempre, langit. Then you begin to engage. Yan po ang soul winning. Hindi yung, pupunta daw tayo sa church, magso-soul winning drive tayo. Isa yon. Pero ang pagiging soul winner, lifestyle. You share your faith to people. Amen po ba? Anong sabi ni R.G. Luternio? R.G. Luternio, industrialist and inventor. Okay? R.G. Luternio. Anong sabi niya? I was called to be a businessman and a witness. Okay? My machines were just the tools, but the work of my life was to point others to Jesus. Business is a platform God uses to reach people in places no one else can. Totoo nga naman. Ako, hindi ko maabot yung mga kasama nyo sa business at trabaho. Kayo ang pwedeng makapag-reach out dyan. At kaya kayo inilagay ng Panginoon dyan para kayo ang mag-reach out sa kanila. Sasabihin mo, Pastor, mahirap Paano ko sabihin, boss ko yun makikinig ba sa akin yun? Una, ipakita mo muna kasi ang testimony mo. Ipakita mo yung honesty ng trabaho mo at quality ng trabaho mo. Pag nakita niya yung honesty at quality ng trabaho mo, magiging asset ka sa kanya. Hindi ka pwedeng tanggalin kasi you have a quality of dependability. Honest ka Pangalawa, you have a skill that others do not have. Ang trabaho mo, puro quality, excellent Kaya alam po ninyo, kayong mga young professionals, yung dalawang word na yan, for Christ, for the Lord, yan ang dapat nyong itatak sa isip nyo bilang mga professionals. Honesty, quality. Meron tayong mga engineers, meron tayong mga architect. Pag gumawa kayo ng bahay, honesty, quality. Kahit hindi ka you don't have many projects. Kahit iisa, dadalawa ang project mo, pag honesty at quality, uri ipangatom ta rate mo, batukan da ka because quality. So pag may ganun po tayong testimony mga kapatid, magiging asset ka sa company. Di ba, Justin? Magiging asset ka sa munisipyo. So pag nakita nila yon, it gives you a platform na mai-share sa kanila ang salita ng Panginoon. Si Ken Eldred, entrepreneur and philanthropist.
Grabe, no? Mabibigat tong mga pangalan na to, ah. Oo. Pero magtatapos na kayo, huwag kayong mag-alala. Okay? Ken Eldred, anong sabi niya? Business success means nothing if it's not being used for God's purposes. Maliwanag ba yan sa atin? Kung Kristiyano ka, that's really the big deal here. Ano pa? God places us in our spheres to be His light. If we don't share the gospel, we are missing the very reason why we are there. Alam nyo, mga kapatid, meron pang isa pero I will close. Alas 11 na, alas 10 na pala, bilis ng oras eh. Pero ito po ang aking iiwan sa inyo. Itong mga binasa ko na mga quotes from Christian business people, actually hindi Baptist yung mga yan. Ang aking prayer as a pastor ay ito. As I share this with you, sana po naunawaan niyo ang puso ng Panginoon at puso ng inyong pastor. Ayaw nyo ba na isang araw, yung quotation nyo na ang nakalagay dyan? According to Engineer Justin Abiva. Sino ba si Engineer Justin Abiva? Siya ang bagong secretary ng Department of Public Works and Highways. He is a member of our church. Magpipreach ako sa ibang mga church. Ipagmamalaki ko ang biyaya ng Panginoon sa iyo. Alam nyo, ang sinabi niya, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. According to Congressman Jabez Villa. Wow, Jabez, magiging congressman ka na, ha? Sino si Congressman Jabez Villa? Congressman ng una distrito ng Ilocos Norte. Siya ang advocate ng ganitong mga projects niya sa buong Ilocos Norte ng Distrito 1. Ganito po ang kanyang sinabi. Member ko yan sa aming church. Disciple yan ng Panginoon. Ito ang sinabi niya. Mga kapatid, the reason why I'm showing you these things is because these people have been there. And they have the authority to tell what it means to be there. Ang prayer ko sa inyo, nandito tayo. Dadalhin namin kayo doon. Amen ba mga kapatid? Pero ang tanong ngayon, are you willing to shift? Kung ikaw ay elementary, natatakot kang mag-high school, hindi ka makaka-high school. Amen po ba? Kung ikaw ay high school, nasanay ka sa isang maliit na campus, ang universidad ng MMSU ang lawak, nakagraduate ka ng high school, natakot kang college, hindi ka na makakapag-college. Mga kapatid, listen to me. Hindi lang ho dapat tayo mag-settle down, attender ako. Dapat maging soul winner din tayo. I pray and I hope all of us will go home. Sabi natin, grabe no? Si pastor pang nangarap para sa atin. Kasi ako wala akong pangarap sa aking Christian life. Okay na ako nag-a-attend ng church eh. Pero si pastor nangarap para sa atin. At hindi ko sinasabi ito na gawin nyo dahil nangarap ako para sa inyo. Hindi ko talaga pangarap to. Diyos ang may pangarap ito para sa atin. Dito iliwan ti Apo nga makita na ka nga anak na nagsoul winning ka. Iliwan ti Apo kasi soul winning is the nearest and dearest to His heart. Dito ko mamakita na, ay kita man dito anak ko Uri kasunod banbanog na nga mapanagububra, mapanagibunong truck. Si Dexter, kasi nung Wednesday night, ni-require ko ang mga coordinators at key people. Sabi ko sa kanila, okay, gumawa nga kayo ng realization nyo doon sa binigay ko. Sabi ko sa kanila, evaluate nyo kung saang level na kayo. Pangalawa, sabihin nyo sa akin, anong challenges nyo sa bawat level na yan. At pangatlo, anong goal nyo para sa next level. Nag-submit sila. May mag-asawa, nag-submit si Dexter yata yon. Sabi nga niya, Pastor, ang ginagawa namin kasi tatrabaho din si Gretchen. Tapos agtagdagibig ang paiti ubing. Kaya after work, dahil gusto naming maging soul winner, sabi niya, lumalabas kami intentionally. Punta kami sa mall para lang magbigay ng gospel tracts. Alam mo talaga, pagka in-embrace mo na yung responsibility na yan, magsishifting ka, may oras ka eh. May panahon talaga mga kapatid eh. Magagawa mo talaga.
Kanya lang po, ang prayer ko, Lord, sana mag-shifting na ang mga kapatid. Panahon na para mag-shifting kayo mga kapatid. Iliwan ti Apo. May isang housewife, housewife ang kapatid na ito, nagbigay ng kanyang realization. Sabi niya, Pastor, sa totoo lang, housewife ako. Sabi niya, hindi ako nakakalabas para mag-soul winning. Pero alam mong ginagawa ko, Pastor, yung mga nagdi-deliver, alam niyo yung mga nagdi-deliver? Yung mga Shopee, Lazada, mukhang tong kapatid na to, araw-araw kumakatok ang JNT sa bahay nila. Sino po sa inyo ang araw-araw si Lazada kumakatok sa inyo? Sa araw-araw si Shopee kumakatok sa inyo. Amen? Kilala ka na nung Shopee delivery boy na yan. Okay? Sabi niya, ang ginagawa ko, Pastor, intentionally, lahat ng nagdi-deliver, binibigyan ko ng gospel tracts. Bakit po? May desire siyang mag-shifting. May desire siya na siya ay makaabot doon sa gusto ng Panginoon. Agbalin isuna di kayat ti Apo ti biyag na. Apay kakabsat, di yo kayat ti agbalin, kaday ti kayat ti Apo ti biyag yo. Datay nga naganak, ibagbagatay ti anak tayo. Anak ko, kastoy kuma. Ti Apo ko na namat king ka, kastoy ka kuma anak ko. Apay dim kayat? Kayat tay kuma kakabsat. Kasi nagadot kayat tayo nga inted ti Apo. Hanla nga kasapulan tinted ti Apo, pati di kitay kayat tayo. Hantay pa'y dinawatan ka inted na payang kakabsat. Kat dapat ko maurihan na ibagbaga na kat ubraan tayo, di ba? Iliwan ti Apo kakabsat. You know, I look forward. We have almost 600 members in the HBBC. Kung lahat lang tayo maging soul winner, mga kapatid, we can turn our province upside down. Pati mga Baptist dyan, makikita nila, uy, yung mga Hosanna, mga soul winning, grabe sila mag-soul winning. Tapos pa na yung post mo sa Facebook, nabigyan ko ng, hindi naman masama yun. Okay lang na i-post mo yan because you don't show it to brag eh. You show it to encourage people. Oh, yung mga young people, nagsimula na actually eh. Kahapon, may post si Preacher Glenn doon sa group chat ng Hawaii. Si Sandro sa Hawaii, nagbibigay siya ng gospel tracts. Turuan nyo ang mga maliliit na bata natin na kung saan man tayo magpunta, bigyan mo ng gospel tracts, anak. Bakit yung anak mo ang nagbibigay? Kasi ayaw mo. Nahihiya ka. Barok, iska mo gospel tracts. Di ba? Amen ba mga kapatid? This is a whole new experience to become a soul winner. In this soul winning, mga kapatid, mas mapapalapit pang loob mo sa Panginoon. Di ba? So as I close, there are 3 R's, I think, na nandito sa isang outline ko. Biro nyo po, 3 outline ko ngayon, Hindi ko na natapos. Pero ito lang iwan ko sa inyo itong 3 R na ito. Okay? 3 R. 3 responses. 3 responses. Pwede niyong isulat. Number 1, refuse. Are you going to refuse Christ? Number 2, reluctant. Ang ibig sabihin ng reluctant, hindi ka naman against, kaya lang hindi mo pa mai-commit. Pastor, hindi naman ako against yan sa sinabi mo, kaya lang hindi ko pa mai-commit. Pero dapat simulan mo. Ang number 3, ready. Sino sa inyo ang refuse? Wala. Sino ang reluctant? Medyo. Sino ang ready? Sana lahat na tayo ready. Amen? All glory to God.